Padalahan sa baba. Dito lang kami sa Parco Mall ngayon. Pakita ko sa inyo yung store namin. Lilinisin namin yung store. Coming soon. Ayun mga cleaning materials. Sapatos ko tsaka kanin. Tsaka tubig ko. Ano oras ba bubuksan to? Pwede na tayo pumasok sa loob. Silip tayo sa loob. Sarado pa eh. Paano kami papasok? Baka dito sa gilid. Walang pinto. Ito lang tayong kahoy. Pwede natin yung kunin. O ano? Saan gamitin na ito, pre, oh? Mga lamesa. Eh, no, papayos pa naman yan. Papayos yan. Atin yan. Pinaglagyan ng equipment yan, eh. Pwede yung kunin. Gagawin natin lamesa. Yung mga bakal pa, pre, oh. Yan lang muna ang video natin ngayon, ha. Medyo walang tulog ang mister mo, eh. Pero okay lang. Mamaya na lang. Ha? Love you.